boss, share ko lang ito sa inyo. Kapag ang Barako napakahirap paandarin, tapos wala, hindi maituno. Minsan carburetor lang talaga. Tulad nito 2019 model mga boss. Yan, ito chinik na natin yung valve clearance, pag-a-action na po okay naman mga boss. Sa timing, yung spark plug nya maganda pa naman, kaya lang ang sunog mga boss. So isang dahilan nito mga boss, yung gasolina, kita nyo naman yung kulay hindi sa susunog. Ibig sabihin may problema gasolina. Pero may isa pang problema to mga boss, yung kanyang carburetor. Sa carburetor lang talaga mga boss. Minsan focus lang kayo sa carburetor. Tulad nito, yung carburetor nito, napakahirap i-repair. Puro stock, corrosion. Yan, nakadalawang putol tayo mga boss. Medyo napaigli na, gawa ng lost thread na pala yung kanyang, yung thread nito, lost thread na yung pinaang thread ng carburetor. Kaya yung hirap, yan ang hirap gawin. Tapos puro corrosion pa. Ayan. Isa lang, hindi na makita. Ito. Yan. Nakuha natin sa loob. Ito. Ayan, lustud na. Wala na ba? Itong parteng ito. Yan. Lost thread. Pero yun talaga ang sira talaga niyan, yung sa carburetor. Ayaw talaga kahit anong pihit hindi na lumalabas. Yun pala, ubos na. Gawa ng corrosion. Yung kanyang spring guma. So yun, ito talaga napakahirap daw paandarin ito mga boss. Kahit mainit na. Ayun, dito lang muna ang focus mga boss. Wala ibang gagalawin, carburetor lang. Kasi yun nga, na-check naman natin ang pagka-tune up okay. Kaya balik tayo dito, carburetor lang ang focus mga boss. Share ko lang para hindi baka may mga ganitong problema yung mga Barako nyo, nagpalit na kayo ng napakarami nyo ng pinaldan, napakarami nyo ng pinagawa, pero sa carburetor lang pala ang problema. Ay baka ganito, focus lang kayo dun sa air screw nya mga boss. Itama nyo lang, kasi yun nga, pag tinuno ito makukuha ng magandang speed reading nya mga boss. Unburned, kasi ito yung kulay ng gasolina. Isa pa sa gasolina mga boss, talaga yung gasolina papapalitan natin, kumukulay. Mas maganda din sa mga legit na gasolina, hindi kayo magpagasolina. At ang gagawin naman dito mga boss, papalitan na ito. Yun lang yung mga gagawin dito, kasi ito napakahirap talaga. Dinanas natin dito mga boss bago natin mabunot yung air screw. Tatlong putol nga mga boss. Ayun na, may bakas pa. Tatlong putol tayo bago natin makuha ito. Tapos na makuha natin, lost thread na. Yan mga boss isa lang ito sa dahilan kung bakit si Barako ay nagkakaroon ng issue na hard starting mga boss. Yan. Basta focus lang mga boss sa carburetor. Yun lang mga boss. At